Hi friends! May gagawin tayo. Ayan, GBC. Ayan ang model niya. Walang power. Bubuksan na natin. Bukas na. Ayan, malaki yung board. At meron pa siyang sa audio system niya. Ito. Dalawa rin yung kanyang power supply. Meron pa siyang supply doon sa mainboard. Para sa front, control uh, remote system ng unit siksik na siksik yung kanyang design so nakaraming parts yan na po ang loob ng ano GBC natin old model na yan at meron siyang bass yung sound system niya oh. ito meron siyang nakadalawang tatlong board at ito rin yung kanyang power supply so itong model na to complicated to may power supply dito sa sound system nya kaya meron din dito sa TV board nya may mga instances na maguguluhan ka kasi meron dyan na may, ito kasi power to ng primary ng TV, tsaka ng sound system. So, pwedeng dyan na mangyari kapag ka uh, sa power. Pwede rin pagka um, magluloko yung sa sounds mo, dito rin. So, hati sila dito. Ito pa yung sa kabilang side. Ayan. Oh. Yan. Ang laki nyan. Ang tangkad nyan. Hindi mo basa basta maititwa-twarik yan pagka mag-bootage voltage analysis ka so itong mga itching mga kable na yan posibleng dugtungan mo yan para ma voltage mo sila ng maayos hindi siya katulad na ibang mga unit na maliliit lang board kakaunti lang malis maliit kakaunti lang yung i-check pero bibigyan ko sa inyo ang claw kasi hindi ko na ibigay lahat ng paano i-troubleshoot dyan ano isa-isa dahil may under construction na kapitbahay maingay kaya tuturo ko na lang close na dapat yung malaman ito kasi walang power to siyempre dito ka sa mga power supply niyan, eh, dalawang power supply yan, chichikan mo parehas yan. Dalawang regulator niyan, at saka mga chopper. Tapos, di, eh, ang kaso nito, oh, walang power. So, nung mapapower naman, may diferensya pa rin na nagaano siya. Nagpo-protect siya. So, about protect, madalas nangyayari dito sa secondary area secondary paglabas nung primary ng chopper dito ka ngayon mag check dito sa mga regulator reg, regulator component IC mga transistor IC Jan. Diyan, tsaka yung mga kapasitor nyan. Leakages na kapasitor nyan, isa yan sa mga coast na nagpo-protect siya. So, ab abnormalities ng mga bultahe or overcurrent, Diyan ka pupunta. Tsaka yung last option nyan doon sa IC, yung pinanggalingan ng x-ray or protection pins ng IC yun ang nagkocontrol nyan nitong microcontroller IC mo yung malaking IC so dito ka ngayon vertical circuit ito naman kanyang horizontal ayan bahagi yan ng pag nawala ng power dito ka magchecheck bukod sa primary circuit pag na pa output mo naman at blurry picture dito ka man sa CRT circuit nya papunta sa picture tube mo. Tapos, meron pa doon sa isang IC. Ito yung video IC niya. Ito yung magbibigay ng kulay ng iyong pictures. Garalgal naman ng mga sounds. Dito, very din mangyari dito sa IF. Dito sa bus niya. So, mahirap yung ganito. Hindi mo basa-basa matiwa-tiwarit yan. Ito ginagawa ko dyan, dinurugtungan ko yung ibang mga mixing wire. Pero hindi na ito mapapakita yan dahil mga oras na gugugulin yan. Yung mga unstable voltages dito, madalas nang nagaganap paglabas ng secondary. Yan kapag may sira dyan, para mag-maintain ng avalanche current na tinatawag kung sa power supply section. Magluloko na yan or ma, ma na yung microcontroller na may abnormalities ang iyong circuit. Ang na nito, kunyari abnormal voltages, overcurrent, siya shut off niya tong, hindi mo makokontrol sa remote ko kahit may remote ka. Dito rin yung 150 volts DC. Andito yung mga 12 volt regulator. Diyan yun, 5, 9, dito rin, dito pang gagaling sa era na to. So, bigyan ko lang ng tips sa mga bago-bago dyan. Sa edge out naman na ah, laging nasisira, nasisira itong edge out dito naman yan sa voltage yan. Sa area nga to, over voltage ka, pag lumagpas ka sa required voltages na sinasabi ng iyong circuit yung B plus nya dapat makuha mo yung kung ano ko yung sinasada 1, 120, 130, 135 depende naman yan sa sizes ng unit mo yan sa TV lang ano ayun meron din yung front is yan naka front speaker naman yan left and right so ito naman ay yung bass kapag nag nag video ka malaki itong board na to kasi magkabila to meron pang mga subboard hindi ko na naisa isa tingnan mo naman ng size ng board niyan laki Tapos ang dami pang mga subboard kung mga may nahinang ano dyan, hindi mo pagtsatsaga dyan yan ang mga magandang uh, challenges kaya gusto ko tong i-upload na tong ano na to kasi mukhang wala akong makita sa YouTube nito eh sabihin sa luma na luma nito mas mahirap gawin ng mga luma tsaka hindi ko rin na-upload lahat yung kunyari komo na yung mga sakit pero marami na silang nag-upload parang paulit-ulit na lang yung namatay na butiki dyan eh sing dagta dyan ang dagta ng butiki ng butiki na nakakasira ng components yung kinakalawang pwede mo ito mga original yung mga ganito eh ito ay may 20 years na to baka malapit na sa 30 years eh hindi ba rin GBC na to lalo na pag ganyan system nya maraming parts ang board mo marami silang magkakatulong tulong uh, kaya matibay siya hindi yari na yan sinamantala ko lang yung break time yung nagagawa kaya nabijuhan ko so kinakita ko lang yan pag matakot sa mga ganyang board, uh, complicated yan eh, pag tinignan mo. Isipin mo, sa pagbabaklas pa lang ng mga yan eh, time consuming nga. Salamat! Sirap sa muli! Paalam! Ito kasi ako nakita, may nang butike. Tapos parang naging corrosion. May nangingitim. Maliging corrosion dyan, nga kas ko na yung iba. Daming nangitim. Ito yung yung mga nangitim. At ito lang ano yan sa lupa, Dagta ng butiki. Eh. Hinangan lang natin yung mga ah. nangitim. Ayan ah. na, ayan na. May video na. Salamat sa Diyos. Napaka hirap ng inanin nito. Ito na yung nakabreak sa record ng aking mga ginawan TV. Iyan so na. Mayroon na ang video ha. Oh. Hindi na Nilagay ko na dyan kasi na hindi mahanap ng may-ara yung remote niya kaya sinit ko na siya Salamat sa panonood. Paalam.